Tinanong ko naman si ate kung saan ang pamilya ni Kuya Greg. Sinabi naman sa akin ni Ate Lourdes na wala siyang nakilala sa pamilya ni Kuya Greg. Sinabi niya rin na kinasal sila ni Kuya nang wala silang nakilala sa pamilya nito kahit isa. Ito ang isa sa mga rason kung bakit ako sumama dito. Dahil sa inakala ko na makikilala ko na yung pamilya ni Greg. Matamlay na wika ni Ate Lourdes noon. Napatigil sa pagkikwento si ate nang may nakabanggaan siya na isang babae. Sa tingin ko ay kaedad ko lamang ito. Sabay namang nangingi ng tawad ang dalawa. Doon namin napansin na sa bandang pamilihan na pala kami nakarating ni ate. Maliit lang ang pamilihan, pero marami-rami din ang nagtitinda ng sari-saring mga gulay. Humingi ng paumanhin ang babae at nginitian lamang ito ni Ate Lourdes. At nagwika na ayos lamang yon. Nagpakilala naman ito sa amin ni ate bilang si Lorna. Magiliw na kausap si Lorna kaya nakagaanan naman namin sila ng loob ni ate noon. Kahit na ilang segundo lang ang aming pag-uusap, ay nabanggit ni Lorna na malapit lang ang kanilang bahay. Hinaya niya kami na sumama sa kanya. Ramdam naman namin ni ate na mabait na magaan ang loob namin dito. Kaya pumayag kami na sumama. Ilang minuto lamang ang aming nilakad at narating na namin ang isang kubo. Ito ang bahay nila Lorna. Kahit kubo ang bahay ay malinis ang paligid at napakagaan ng aking pakiramdam. Pinapasok kami ni Lorna sa loob ng kanilang bahay at tinawag ang kanyang lola Juliana. May bisita tayo bago kong kakilala. Wika nito. Lumabas naman mula sa kusina si Lola Juliana. Kaya lumapit kami ni Ate Lourdes at nagmano. Tinanong kami ni Lola Juliana kung taga saan kami. Sumagot naman si Ate Lourdes na doon kami tumutuloy sa malaking bahay sa dulo ng baryo. At ilang metro lang naman ang layo mula sa may pamilihan. Kanino kamo kayo nakatira? Tanong sa amin ni Lola Juliana noon. Sinabi naman ni Ate Lourdes sa mga pangalan ng aming mga kasama sa bahay, maging si Kuya Greg na kanyang asawa. Kumunot naman ang noo ng matanda sa sinabi ni ate. Gaano mo kakilala ang asawa mo at ang pamilya niya? Kilalang kilala sila sa baryo namin. Wika ng matanda. Tinanong ni Lola Juliana si Ate Lourdes kung alam niya ba na buntis siya. At nagulat naman si ate sa sinabi ng matanda nun. Lola, paano po ninyo man nalaman? Sinabi ng matanda na malakas ang pintig ng pulso ni ate. At may kakayanan siyang kumilatis ng tao. Dahil isa umano siyang manggagamot. Sinabi din ni Lola Juliana na nanggagamot din siya ng libre nang hindi nanghihingi ng kapalit. Animoy sinadya ng pagkakataon na makilala namin si Lorna. Lola, may alam po ba kayo sa pamilya ng asawa ko? Tanong ni Ate Lourdes kay Lola Juliana. Napatitig naman ang matanda kay ate at tumango. Nagkwento si Lola na isang bantog na aswang ang pamilya nila Kuya Greg at ang pinuno ng kanilang angkan ay ang mismong lola ni Kuya Greg na si Lola Adora. Ayon pa sa albularya na napakatanda na ang lola ni Kuya Greg dahil kaedad lang nito ang nanay ni Lola Juliana. Dagdag pa ng albularya na hindi pa mamamatay ang isang aswang dahil hindi pa nito naipasa ang bertud ng pagkaaswang. Kung kaya't napakahina nito kung titingnan. At minsan ay may mga oras din ito na malakas. Pagkarinig ko naman sa sinabi ni Lola Juliana ay bumalik sa isipan ko ang mga nangyari nung nakaraang araw. At ang gabi kung saan nakita ko ang lola ni Kuya Greg. Nagpatuloy sa pagkikwento si Lola Juliana. Ayon sa kanya na maaaring ang papalit na maging pinuno ng kanilang angkan kapag maipasa na ang bertud ay si Kuya Greg. Dahil si Kuya Greg lang ang nag-iisang apo na lalaki ng matanda. Nang sinabi yun ni Lola Juliana, ay nagulat kami ni Ate Lourdes. Nagtanong ang matanda kung nasaan si Kuya Greg. Sinabi naman ni ate na umalis at ang paalam lang sa kanya, ipapagamot ang kanyang lola sa may syudad. Nang marinig yun ni Lola Juliana, bigla itong tumayo at pumunta sa dingding kung saan nakasabit ang malaking kalendaryo. May tila tinitingnan ito doon at agad namang bumalik at tumupo.
Iha, nagsisinungaling ang asawa mo. Hindi totoong ipapagamot ang kanyang lola. Ang pagkaaswang nito ay wala ng lunas. Sumpa sa pagkatao ng hindi normal na tao. Kaya umalis ang maglola dahil sa ito ay itinakda na isasalin na ang bertud kay Greg. May seremonyang gagawin ng mga kauri nila Greg para ito ay matanggap agad ng katawan ng asawa mo. Malakas ngayon ang bertud dahil kabilugan ng buwan at pula ang sinag nito. Mahabang pagsasalisay ni Lola Juliana. Kinalabit ko naman si Ate Lourdes at sinabi dito na umalis na lamang kaya kami at bumalik na sa may syudad. Labis na akong natatakot sa maaaring mangyari kung mananatili pa kami doon sa bahay ng lola ni Kuya Greg. Nakita ko namang tumulo ang luha ni Ate Lourdes. Sinabihan naman kami ni Lola Juliana na kung may pagkakataon ay umalis na kami. Dahil napakadelikado ng aming sitwasyon, lalo't buntis si ate. Nagtanong ako kay Lola Juliana na kung ano ang aming gagawin kung sakasakali na malagay kami sa alanganing sitwasyon. Sagot naman ng matanda. Iha, ikaw ay may dasal ng isang magaling na albularyo, kaya hindi ka nila basta-basta masasaktan, lalo at meron kang pangontra sa kanila. Tama bang nararamdaman ko na may albularyong nagbigay sa'yo ng pangontra? Tanong ni Lola Juliana. Doon pa lamang pumasok sa isip ko si Lolo Karyong at ang binigay niyang kwintas. Napatango naman ako kay Lola. Nagpapatunay na totoo ang kanyang sinabi. Kaso nakalimutan ko pong isuot, pero nasa bag ko lang ho yun. Pagkikwento ko kay Lola Juliana. Napatango naman sa akin ito. Sinabihan niya kami na bukas ay bumalik kami sa kanila ni ate. At dalhin ko ang kwintas na ibinigay ni Lolo Karyong nang sa ganon ay makita niya at mabuhay ang gabay na nasa kwintas na yon. Tumango ako sa sinabi ng matanda. Lourdes, kapag makabalik na ang iyong asawa at naroroon pa kayo sa bahay nila, hanggat pwede ay huwag ka munang tumabi sa pagtulog sa kanya. Kay Janine ka na lang muna tumabi sa pagtulog. Wika ni Lola. Sinabi niya rin sa amin na unti-unti nang naaamoy ang tiyan ni Ate Lourdes. At kapag nagtagumpay na matanggap ng katawan ni Kuya Greg ang bertud ng pagkaaswang, ay si Ate Lourdes at ang anak nila ang unang bibiktimahin ni Kuya Greg noon. Sinabihan pa kami ni Lola Juliana na palatandaan na natanggap na ng katawan ni Kuya Greg ang bertud ng aswang, ay ang ayaw na nitong makipag-usap. Ayaw na din ito sa tubig at ayaw niya na ng mga pagkain na ginisa. Lalong-lalo na kapag nilagyan ng pangmalasa. Nagwika din si Lola Juliana na pagbalik namin bukas ay bibigyan si Ate Lourdes ng pangontra. Sa ngayon ay gagawin na niya pa ito. Hindi yun madali kaya kailangan niya ng mahabang oras para magawa ang nasasabing pangontrang yon. Nagpasalamat naman kami ni Ate Lourdes sa matanda. Sinabihan ako ni Lola na lagi lang ako sa tabi ni ate at huwag ko itong pabayaan dahil sa kanyang sitwasyon na baka malagay ito sa peligro. Sinabihan niya rin ako na palagi ko nang suotin ang kwintas na binigay sa akin ni Lolo Karyong. Pagkatapos nun, ay inaya na kami ng maglola na kumain na muna bago umuwi. Laking pasalamat namin kay Lorna dahil sa kanya ay may nalaman kami tungkol sa pagkatao at pamilya ni Kuya Greg. Pagkatapos namin kumain ay nagpaalam na kami ni ate sa maglola na uuwi na. Habang naglalakad kami pa uwi, tahimik lamang kaming dalawa ni ate. Napansin ko na malalim ang iniisip niya, kaya't hindi ko na lamang siya kinakausap tungkol kay Kuya Greg. Nang makarating naman kami sa bahay ay nadatnan naman namin si Manang Violeta na nagluluto sa may kusina. Hindi kami nagpahalata na naiilang na kami ni ate sa kanya. Baka mahalata nito na meron na kaming alam tungkol sa kanila. Binati namin siya ni Ate Lourdes at nagpresenta na akong tumulong. Nagwika pa ako na maaga yata siyang nagluluto ngayon ng aming hapunan. Oo, iya. Aalis kasi kami mamaya ng asawa ko. Casual na sagot nito. Dahil doon ay nagkatinginan kami ni Ate Lourdes. Tinanong ko siya kung saan sila pupunta. Ay naman dito, dadalaw lamang daw sila sa kanilang kamag-anak sa kabilang baryo. Dahil sa sinabi ni Manang Violeta ay lalong nagpakabayon sa amin ni ate.
Si Greg po, uuwi po ba mamaya, Manang? Tanong ni ate. Sumagot lang ang matanda na hindi pa makakauwi si Kuya Greg. Aabutin pa sila doon ng ilang araw. Dahil doon ay bumuntong hininga na lamang si Ate Lourdes. Sa halip na sumagot ay nagwika si ate na aakyat na muna siya sa kanyang silid. Kasunod nito ay ang pagyaya niya sa akin. Pero sa halip na sumama ay mas pinili ko na sagutin ko na muna si ate na susunod na lamang ako sa kanya. May halo mang pagtataka, pero sumangayon na lamang ito. Hindi ako sumama kay ate dahil gusto kong manmanan si Manang Violeta. Natatakot ako na baka lagyan niya ng lason o anumang orasyon ng pagkain namin ni ate. Wala naman akong nakita na may bagay na nilagay si Manang Violeta sa pagkain namin pero doon ko lamang napagtanto na ako ang pinapatimpla ni Manang Violeta sa tuwing magluluto kami ng aming pagkain. Ako din ang kanyang pinapaluto kapag adobo o kailangan na igisa ang aming pagkain. Pagkatapos makapagluto, ay kaagad na akong pumunta sa silid ni Ate Lourdes. Humingi ako ng paumanhin sa hindi ko pagsunod sa kanya kanina. Ipinaliwanag ko rin ang dahilan kung bakit. Naiintindihan naman ito ni ate kaya nagpasalamat ito sa akin. Pagkatapos noon ay umakyat naman ako sa aking silid para hanapin ang kwintas na binigay sa akin ni Lolo Karyong. Nang nakita ko na ito, kagad ko itong sinuot. Itinago ko ito sa loob ng aking damit. Sinarado ko ang bintana, kinandado ko na rin yung maayos ng pintuan. Nakaramdam ako ng takot sa mga sinabi kanina ni Lola Juliana. Kung kaya't sinigurado ko na maayos na nakasarado ang bintana nun. Pagkababa ko ay dumiretso na ako sa labas para magwalis ng bakuran. Nakita ko ni Manang Violeta. Nagtaka na kanina ang nakangiti niya mukha ay bigla na lamang sumimagot. Hindi na rin siya lumapit sa akin. Salip ay sinabihan niya ako ng, hubarin mo kung ano man ang alahas na suot mo, Janine. Bawal yan dito. Katulong ka lang kaya wag kang umasta na mayaman. Wika sa akin ni Manang Violeta. Bagay na hindi ko maintindihan. Ganun pa man ay hindi ko na lamang yun pinansin pa. Hinayaan ko na lamang siya at nagpatuloy na lamang ako sa aking ginagawa. Kinahapunan ay umalis na ang mag-asawang Manang Violeta at Mang Arturo. Naiwan kami ni Ate Lourdes sa bahay. Nang gabing yun, sa silid ko natulog si Ate Lourdes. Mabuti na lamang at wala namang may nangyari habang natutulog kami. Kinabukasan pagbaba ko sa hagdan, napakatahimik ng bahay. Iniwan ko si Ate Lourdes sa silid ko na mahimbing ang pagtulog. Nasa 7:00 na yun ng umaga at kadalasan ay nakapagluto na si Manang Violeta ng almusal ng ganong oras. Pero sa pagkakataon na ito ay walang katao-tao sa baba. Sinubukan kong buksan ang pintuan at koon ko na pagtanto na nakakandado yun mula sa labas ng bahay. Pumunta ako sa kusina at sinubukang buksan ang pinto. Pero kagaya ng pinto sa harap ay nakakandado din yon mula sa labas. Dahil sa natuklasan ko ay mabilis akong umakyat sa aking silid. Ginising ko si Ate Lourdes at pinaalam sa kanya ang natuklasan ko sa ibaba. Sinabi ko sa kanya na nakakandado ang lahat ng pintuan kaya hindi kami makakalabas. Doon ay nakita ko kung paano mabahala si Ate Lourdes nun. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Janine? Mahal ako ng Kuya Greg mo kaya naniniwala pa rin ako na hindi niya tayo sasaktan. Wika ni Ate Lourdes nun. Pero ramdam ko na ang takot na kanyang nararamdaman. Hindi na ako nakaimik dahil nag-iisip ako kung paano kami makakalabas ng bahay. Nang walang ano-ano ay nakarinig kami ng humintong sasakyan nun. Janine, itago mo muna ang kwintas mo. Mamayang gabi mo na yan isuot, dali. Utos sa akin ni Ate Lourdes na mabilis ko namang sinunod. Sinabihan niya ako na magkunwaring natutulog at babangon na lamang kape kapag may tumawag na sa amin. Sinabihan niya rin ako na huwag magpahalatang alam na namin ang lihim ng kanilang pamilya. Ilang sandali pang nakalipas ay nakarinig na kami ng pagbukas ng pintuan sa baba. Kasunod noon ay ang boses ni Kuya Greg na tinatawag kami ni ate.
Halos sabay pa kaming dumungaw sa hagdan ni Ate Lourdes. Pero mula sa itaas ay natatanaw na namin sa ibaba ang namumulang itsura ni Kuya Greg na animoy galit na galit sa hindi namin malamang dahilan. Pero nang nakita niya kami ni Ate Lourdes na parang kakagising lang, ngumisi ito ng abot tenga kay ate. Pero nang bumaling siya ng tingin sa akin, nakita ko ang mabilis na pagpula ng kanyang mga mata. Mabilis lamang yun at tila ba wala pang 3 segundo. Pero sapat na para makita ko ang pagbabago ng kulay nito. Natakot ako sa isipin na ganun na lamang kabilis ang pagsasali ng bertud ng aswang kay Kuya. "Janine, bakit hindi mo man lang pinaghanda ng almusal ang Ate Lourdes mo?" Maotoridad na tanong sa akin ni Kuya Greg. Sa unang beses ay nakaramdam ako ng takot sa uri ng pagtatanong niya sa akin. Pero mabilis akong inakay ni Ate Lourdes pababa habang nagsasalita ng, "Hindi ko pinayagang bumaba si Janine Langga. Napuyat kami kagabi. Natakot kami kasi 2 lang kami dito sa bahay. Iniwan kami ni Manang Violeta at Manong Arturo. Hanggang ngayon wala pa sila. Kaya ayun magdamag akong binantayan ni Janine." Dahil sa sinabi ni Ate Janine ay tila ba nagbago ang timpla ng modo ni Kuya. Naging magiliw na ulit ito sa akin. Pero ramdam ko na nagpapanggap lamang ito sa kanyang mga pinapakita. Ganun pa man ay hindi pa rin ako nagpahalata na natatakot sa kanya. Pagkababa namin sa hagdan ay kumunot ang noo ni Kuya Greg. Kaagad niya rin akong tinanong ng, "Nasaan ang suot mong alahas ayon kay Manang Violeta?" Napasulyap pa ako kay Ate Lourdes bago nakasagot kay Kuya Greg. "Kuya, mahirap lang ho kami. Wala po kaming kakayang ng magulang ko na bilan ako ng alahas kahit na peke pa." Sagot ko kay Kuya Greg na siya namang kinatawan ni Ate Lourdes mo. "Gusto mo ba ng alahas? Janine, marami ako sa bahay. Hayaan mo pag-uwi natin sa syudad, bibigyan kitang ng isang set." Sakay ni Ate Lourdes sa sinagot ko kay Kuya. Dahil doon ay tumawa na rin si Kuya. Ganun pa man ay ramdam ko na hindi ito naniniwala sa sinagot ko sa kanya. Dahil nasa bahay na si Kuya Greg kaya hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na makaalis. At dahil sa hindi iniiwan ni Kuya Greg si Ate Lourdes, kung kaya't pa simple akong nakahalungkat sa silid ng aking tinutulugan. Binuksan ko ang lumang aparador. May nakita ako doon na isang maliit na kahon na kulay itim. Nakakuha ito ng pansin ka sa akin kaya kinuha ko at binuksan. Doon ay nakita ko ang punyal na nakabalot sa telang kulay abo. May nakaukit na mga kataga sa punyal na yon. Pero hindi ko naman maintindihan. Hindi naman Latin ang nakasulat sa ukit. Kung hindi ako nagkakamali, baybayin ang nakasulat dito. Kinuha ko ang punyal at nilagay sa ilalim ng aking unan. Nang sa ganoon ay madali kong mahugot. Muli ko namang ibinalik ang kahon sa loob ng lumang aparador bago bumaba. At nakisalamuha sa mag-asawa. Kinagabihan ng araw na yon ay nagpaalam si ate na pupunta muna sa silid ko. Pero bigla na lamang nagalit si Kuya Greg. Unang pagkakataon na narinig ko kung paano siya magalit. Narinig ko na sumigaw si Ate Lourdes ng, "Janine, magtago ka!" Tama lang naman noon na isot ko ng kwintas. At dahil sa sigaw ni ate kay hinugot ko ang punyal sa ilalim ng unan. At mabilis na nagtago sa ilalim ng kama na aking hinihigaan. Tama lamang na nakapwesto ako sa ilalim ng kama nang biglang kumalabog ang pintuan ng silid. Nakakandado yun kung kaya't natakot ako dahil sa lakas ni Kuya Greg na isang tadyak niya lang ay mabilis na damuksan ang pintong yon. Kinabahan ako nang naririnig ko ng paghingal ni Kuya Greg. Animoy hinihika ito. Pero nakakatakot ang uri ng mga hingal na may halong pag-angil na pinapakawala ni Kuya. Hinahanap niya ako. Lalong lumalakas ang pag-angil niya. Marahil ay dahil ito sa kwintas na aking suot na kanyang nararamdaman. Nang sumilip na siya sa ilalim ng kama, ay doon ko na siya sinunggaban. Sabay turok sa kanyang tagiliran gamit ang nakuha kong punyal sa aparador. Sa nipis ng katawan ko kung kaya't malaya kong nagawa yon. Narinig ko ang pagpalahaw ni Kuya Greg. Nakita ko na umuusok ang kanyang sugat na gawa ng punyal.
Narinig ko na tinawag ni Ate Lourdes ang pangalan ko. Kasunod nito ang mabilis na pagtalon ni Kuya Greg na noon ay isa ng aswang sagdan. Papunta sa ibaba, kung saan naroroon si ate. Dahil sa pag-aalala ko na baka mapatay ni Kuya si ate ay mabilis ko siyang sinundan habang mahigpit kong hinahawakan ng punyal na ginamit ko sa pagsugat sa tagiliran niya. Nang makarating ako sa baba, naabutan ko si Kuya Greg na sinasakal si ate. Pero ramdam ko rin sa kanya ang pagpipigil niya sa kanyang sarili. Mabilis akong lumapit at sinigawan si Kuya na bitawan niya si ate noon. Nang narinig ito ni Kuya, mabilis niya akong tinabig ng kanyang kamay at binalak niya akong hulihin. Pero muli kong nasugatan ang braso niya. Muling umusok ang kanyang sugat kaya muli siyang napahiyaw. Binaling niya sa akin ang kanyang atensyon. Dahilan para bitawan niya si ate. "Ate Lourdes, yung susi ng sasakyan. Kunin mo." Desperado kong wika kay ate na kahit aligaga ay mabilis niya namang sinunod. Nang akmang susugurin na ako ni Kuya Greg, ay siya namang napaluhod siya dahil lumalaki ang sugat niya sa tagiliran na nauna kong hiniwa ng dala kong punyal. Mabilis kaming tumakbo ni ate palabas ng malaking bahay. Siya na ang nagmaneho ng sasakyan at iniwan namin si Kuya Greg na nakaluhod sa loob ng kanilang silid. Malaking bagay ang hindi pagbalik na mag-asawang Violeta at Arturo sa bahay. Hanggang sa nakarating na kami sa bukana sa dulo ng lupain nila Kuya, kung saan ay bahagi na yon ng palengke. Pero nang umarangkada na si Ate Lourdes, ay bigla na lamang tumirik ang sasakyan. Ayaw umandar ng makina, kung kaya't napilitan na lamang kaming bumaba. Umikot kami sa palengke papunta sa bahay ni Lola Juliana. Sa tansya ko ay nasa 11:00 na yun ng gabi. Nang papalapit na kami sa bahay nila, ay nakita namin na may makakasalubong kami sa daan nun. Magtatago pa sana kami ni Ate Lourdes, pero napagtanto namin na si Lorna at Lola Juliana ang makakasalubong namin yon. Kung kaya't imbis na magtago, ay sinalubong na lamang namin sila. Magsasalita na sana kami nang sinenyasan nila kaming manahimik. Habang si Lola Juliana ay panay pakawala ng mga buhay na kataga sa paligid. Habang naririnig naman namin ang paghuni ng mga hayop na kung hindi kami nagkakamali, ay nanggagaling sa malaking bahay. Panay ang pag-usal ni Lola Juliana ng mga kataga. Hanggang sa nakapasok na kami sa kanilang tahanan. Doon lang namin napagtanto na wala pala kaming suot na tsinelas na mga oras na yon. Dala ko pa rin ang punyal na nakuha ko sa aparador. Pinagpahinga muna kami ni Lola Juliana, lalo na si Ate Lourdes na noon ay nakakaramdam ng pananakit ng kanyang tiyan. Pinakalma siya ni Lola Juliana at pinainom ng tubig nun. Doon ko lang din napansin na may sugat pala ako sa braso. Habang si Ate Lourdes naman ay may kalmot din sa kanyang leg. Gusto man naming mag-usap ay hindi namin magawa dahil sa naririnig namin ang mga huni ng mga nilalang sa paligid. Doon pa lang namin napagtanto na marahil ay nakauwi ng mga asawang Violeta at Arturo. Marahil ay hinahanap kami ng mga ito. Pero hindi nila kami mahanap-hanap dahil nga nasa bahay na kami ng manggagamot. Hindi din sila makalapit sa kubo ng albularya dahil nababalot ito ng pangontrat sa bulag. Doon na rin sinabi ni Lola Juliana sa akin na kaya ko nahawakan ng punyal na yon ay dahil sa suot ko yung kwintas. Kinikilala ka ng gabay ng punyal ang presensya ng nasa suot mong kwintas, kaya mo siya nagamit ng maayos. Dahil sa nangyari ay tuon na kami naghintay ng umaga sa bahay ni Lola Juliana. Hindi na niya kami pinabalik pa sa malaking bahay para kunin ang gamit namin. Sa halip ay siya na lamang ang bumili ng aming tsinelas at pinahiram na lamang ako ni Lorna ng kanyang damit. Samantalang si Ate Lourdes naman ay si Lola Juliana nang nagbigay ng kanyang susuotin. Si Lola Juliana din ang nagbigay sa amin ng pamasahe pauwi ng panahon na ito. At sa halip na sa syudad ng Iloilo kami umuwi, doon kami pinauwi ni Lola sa lugar kong sa Aklan. Mas ligtas kayo sa Aklan dahil doon naninirahan ng malakas na albularyo na nagbigay sa iyo ng kwintas. Sa kanya mo na din ibigay ang punyal nang sa ganun ay sigurado tayong mapasa kamay ng wastong tagapangalaga. Tanging pagtangulang naman ang naging sagot ko.
Malaking bagay na nasa San Dionisio na kami ng mga panahong yon. 4 na oras na lamang ang kailangan naming biyahihin papunta sa lugar namin sa Aklan. Dumiretso kami sa bahay ng matalik kong kaibigan, si Lisa. Doon kasi nakatira si Lolo Karyong sa kanila. Ibinigay ko kay Lolo Karyong ang nakuha kong punyal sa bahay ng lola ni Kuya Greg. Ayon sa kanya, na ang punyal na ito ay pag-aari ng isang magiting na tagatugis ng aswang. Pero bigla na lamang naglaho ang taong yun na hindi na pinangalanan pa ni Lolo. Marahil ay nagapi ito ng aswang at itinago nito ang punyal. At dahil sa hindi nito kayang hawakan ng punyal na yon, kung kaya't hindi na nito nagalaw pa sa lalagyan. Halos hindi naman sila makapaniwala sa nangyari. Ang mga magulang ko naman ay ganun na lamang ang pasasalamat dahil nakauwi ako ng buhay at ligtas. Si Tatay Onat na rin ang pinakiusapan ni Ate Lourdes na tawagan ng kanyang kapatid sa telepono. Ginawa naman ito ni Tatay, kung kaya't kinabukasan mismo, umuwi sa amin si Tia Esperanza kasama ang kanyang amo. Halos hindi sila makapaniwala sa mga nangyari sa amin sa lugar ni Kuya Greg. Pero ang mga kalmot ni Ate Lourdes at ang sugat sa braso ko ang patunay na mga kaganapan. Dahil sa takot ay nagpasya si Ate Lourdes na doon na lamang manirahan sa aming lugar. Nagkataon naman noon na binibenta ng may-ari ng lupa ang lupang kinatitirikan ng bahay namin. Malawak ang lupain na yun na nasa mahigit 3 hektarya. May malawak na palayan ng lugar at ang iba naman ay niyugan. Masasabi kong blessing in disguise sa mga nangyari sa amin ni Ate. Dahil sa mga nangyari kasi, si Tatay ang pinag-alaga niya ng lupain at sakahan na dati ay nakikisaka lamang kami at nakikitira sa lupang yon. Sa Aklan na ipinanganak ni Ate ang kanyang kaisa-isahang anak. Sa kanya pa rin ako tumira noon pero pinag-aral niya ako hanggang sa nagtapos na ako ng sekundarya. Wala na kaming naging balita patungkol kay Kuya Greg at sa kanyang angkan. Dahil lumaki na noon ang anak ni Ate Lourdes ay naisipan na din niyang pumunta ng Manila kung saan na rin pinili ng kapatid niyang manirahan. Ibinenta ni Ate Lourdes ang kalahati ng lupain sa may bahagi ng niyugan, habang ang nasa bahagi ng palayan naman ay tuluyan na niyang binigay sa akin. Ayon dito ay pasasalamat niya yun sa akin at sa pamilya ko sa pagtanggap at pagtulong namin sa kanya. Hindi lang doon nahinto ang tulong ni Ate. Dahil dinala niya rin ako sa Manila, pinag-aral sa kolehiyo, na naging daan ng pagkakaroon ko sa ngayon ng maayos na pamumuhay.